basta babanat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Ngayong umaga po sa usapin po natin patungkol po dito sa kalusugan na isa pong alam nyo, ito yung dream team ni Mayor Belen magkaroon po ng iba't iba pong mga may profesyon po na ano po natin, eksperto na uupo sa konseho. So ngayong umaga po isang medical doctor po ang ating makakausap at ay napapalad po tayo dahil despite of busy schedule dahil siya po ngayon ay konsehal na. Last time na nag-usap po kami, purong doktora lamang po. Pero ngayon, City Councilor na po, Doktora Jalice Jaja Cayabyab. Magandang umaga po, Councilor. Doc, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga dagupenyo nakikinig po sa mga oras nito. Hello, Doc? Mukhang yung ating hello Doc, magandang umaga po. Good morning. Good morning po. Okay po, yes po. Doc, kamusta po ang ano po natin po? Siguro unahin ko lang po muna, ano po bang committee po ngayon ang in particular hinahawakan po ninyo? Katulad ng sinabi ko, dream team po ito ng ating pong city mayor na magkaroon po ng mga katulad po niya professionals na uupo sa konseho na tututok dito po sa mga pangangailangan ng dagupenyo. So since ayun nga isa akong medical doctor, ang binigay sa aking committee ay ang Committee on Health. Ayun. So tama-tama po pala ang ating pong pag-uusapan po ngayon, Doc. Kasi eto po matagal na po itong usapin po patungkol po sa vape. Do mayroon na pong standing na batas po dito po actually. Pero meron pong panibago na hakbang po sa lower house na mas hihigpitan ito pong paggamit, pagdidistribute, pagpuproduce ng mga vape o yung e-cigarettes po. Kasi tama po ba, Doc, may napatunayan na po dito sa Pilipinas at sa ilang pag-aaral po sa buong mundo na may epekto itong vaping talaga? Totoo po. In fact, meron ho tayong isang recorded na e-cigarette related lung injury dito sa Philippines. So 22 years old lang po ang pasyente na ito, na kung saan chronic use ng e-cigarette ang isa sa nakitang dahilan kung bakit ho siya nagkaroon ng problema sa puso. So napag-alaman na 2 years po na gumagamit ng e-cigarette ang pasyente ng araw-araw. Yun, so may yung pagkukonsumo po talaga. So mali po yung notion na Consi na ito po is parang pang-alternative daw doon sa traditional na sigarilyo. Hindi ho, kasi ang component ho ng e-cigarette ay parang sa sigarilyo lang din. In fact, may additional ingredients na nakikita sa e-cigarette na wala sa yung usual or traditional na cigarette. So ang isa dyan, ang nicotine, alam naman natin na ang sigarilyo talagang may content ng nicotine. Same as yung e-cigarette. Meron din hong nicotine na nakikita sa e-cigarette. Maliban sa nicotine, meron ho siyang mga chemicals na kagaya ng mga vegetable glycerin, propylene glycol, at yung mga additives na mga pampabango or flavoring. So kung mga cinnamon flavor, yung mga cinnamaldehyde na tinatawag, na kung saan kapag ginamit mo nga ang mga ingredients na ito or na-expose ka sa mga ingredients na ito, ay nagbibigay talaga ng mga side effects din na kagaya ng nakukuha natin na side effects sa mga usual na sigarilyo. Consi, ito po ba for example, applicable din to sa mga second-hand smoker, Consi? Yes po, yes po. So, kagaya nga din ng sigarilyo na yung traditional na cigarette na kung saan ang mga second-hand smoker o yung mga nakakalanghap na mga nasa paligid mo, na mga katabi mo ay maaapektuhan din, ganun din po ang cigarette. Nako. In fact, meron din tayong hindi lang second-hand, may third-hand smoking din po tayo. Na kung saan yung, kunwari, nanigarilyo ka sa isang lugar, naiiwan yung parang bakas ng smoke sa mga semento. Tapos kung pinuntahan ito ng ibang tao, may posibilidad na malanghap pa rin nila yung mga naiwang usok na dumikit sa
mga semento. Oo, kasi may notion na Doc Jaja dahil nga dun sa mabango yung mga flavorized na amoy, ang akala nila less harmful itong vaping na to. Yes, totoo yan. Ang hindi nila alam, yun mismong nagpapabango at yun mismong flavoring niya ay isa sa nagkukos din ng mga kung ano-anong side effects na nakakapagdulot ng hindi maganda sa ating katawan. Sa inyong obserbasyon po, ngayon po kayo ay nasa konseho na bilang isang medical practitioner, Doc, ano po ba yung nakikita po ninyo na parang trend ngayon ng paggamit ng vape dito po sa Dagupan, particularly mga kabataan? Yun obserbahan po ninyo. Actually po, ngayon, meron talagang mga data na common. Ang common na mga gumagamit ay mga kabataan nga ages 13 to 15 years old. Bata. Nung time din na nag-house to house kami, actually nakakita ako ng as young as mga 10 years old na talaga namang nag-vape na sila. Grabe ang pabata ng pabata, Doc Jaja, no? Totoo po, totoo. Kaya maganda nga na talagang meron tayong mga ordinansa or mga resolutions na talagang hoping that we could really stop these kids, itong mga kabataan, from using e-cigarettes, syempre pati mga sigarilyo na. Opo. Counselor, sa palagay po ninyo, sa inyong pong opinion, sapat po ba yung information at awareness po na binibigay po sa publiko ngayon na lalo na po sa mga paaralan po patungkol po dito po sa masamang epekto po ng vaping? Mukhang sa ngayon medyo kulang, kaya kami naman sa syudad, ang City Health Office in partnership with mga iba't ibang mga organizations or yung mga society na ang mga doktor, especially yung mga espesyalista ng baga ay gagawa ng mga hakbang at gumagawa na ng mga hakbang patungkol po dito. Ang isa po dyan, we're planning to have a parang drive, Leyfora, targeting mga estudyante na kung saan we're going to explain or we're going to discuss on mga side effects nga nitong mga e-cigarettes at ng mga cigarettes per se. Opo, bilang nanungkulan din po sa ating City Health Office, ano po ang inyo pong pwedeng imangkahi po na at least ito pong City Health Office natin, aside po dito po sa inyo pong gagawin po na diaspora po sa pag-disseminate ng awareness and pagtalakay po dito, ano pa po yung pwedeng maging hakbang po natin po dito to strengthen further, particularly the City Health Office po natin? Actually, Sir Mark, sa amin sa Sangguniang, meron na ho kaming ongoing na ho yung pagpapanukala ho ng batas na ito regarding smoke-free ang Dagupan City. So, second reading na po kami nung ating ginagawang batas patungkol ho dito na kung saan lahat po ng mga mahuhuli na mga nag-i-smoke sa mga hindi smoking area ay magkakaroon ng mga kaukulang mga fines. So we're just fixing, may mga inaayos lang ho kaming mga kunwari kung saan kami maglalagay ng designated areas as a smoking area at kung saan-saan yung mga areas na talagang bawal ang smoking. Included po dito ay yung mga syempre pagbebenta, pagdi-dispose po ng mga e-cigarette, syempre especially sa ating mga minors. Apo. Konsi, yung pong kasi isa po sa parang hakbang po dito sa pagpapaigting po nitong kampanya sa pagbebenta, pagpo-produce, pag-distribute ng e-cigarette po, particularly yung vape, is yung mga smuggler po kasi dahil kamakailan may 31 million pesos na halaga ng mga unregistered vape na hindi dumaan sa FDA, hindi dumaan dito sa DTI sa pag-check po nito. Ano po ang pwedeng maging hakbang po dito sa siyudad ng Dagupan bilang kayo po ay head po ng Committee on Health? Do you have any plan para po kausapin itong mga vape owner po ng mga shops just to make sure na lehitimo ito po at registered po at na dumaan sa quality control ito pong mga binibenta po dito sa ating pong syudad? Kasi apektado po sila kung matutuusin kung sakaling maghihigpit po dito dahil yung kitaan din nila. Yes po, included po yan actually. So
under po yan dun sa selling na part na kung saan mas magiging stricto po tayo sa, ayun nga ho, sa pagbebenta ng mga vape at saka ng mga sigarilyo, even advertisements actually. Kung maaari, talagang babawalan namin even yung mga posters ng mga cigarettes and e-cigarettes na nakadikit kung saan-saan. Ayun. Okay po. So siguro mensahe nyo na naman po, Counselor, sa lahat po ng ating pong hindi perspective po ng pagiging doktor in practice, at syempre yung pong pagiging policy making ano po ninyo ngayon, member po ng policy making body, pakiusap na lang po ninyo siguro sa mga magulang, mga gumagamit na mga kabataan, at the same time yung mga nagbebenta po. Ayan. So, gusto ko lang alalahanan lahat ng mga magulang na of course on their children, especially ang mga kabataan, kasi alam naman natin ang mga kabataan ay talagang very experimenting. Sila yung talagang gustong mag-try ng kung ano-ano. Ang sabi ko nga, syempre itong mga vape na ito ay may mga components na mga chemicals na kagaya din ng nasa sigarilyo, which is very addictive. Kaya napakalaki at napaka-importante ng role ng mga magulang para kahit paano mag-bigyan ng mga anak. Kita nila itong mga anak nila ay gumagamit na ba ng vape or addicted na ba sa ating mga substance na ganito. Ganun din sa mga teachers. Alam ko naman na stricto na ho at may mga pinatutupad naman ng mga DepEd regarding paggamit ng mga ganyan, especially inside school. Mas tingin pa ho natin kasi sometimes ang mga bata nagsasabuhin sa mga CR, ganyan. At syempre, paalala sa general public na ang pagkonsumo ng e-cigarette ay ating kaalaman na safe, hindi ho totoo ito. So, ang chronic use po nito ay dulot po ng mga iba't ibang klase ng sakit, kaya ho ng sakit sa puso, sakit sa baga, at minsan nagkukos din ho ito ng allergies o mga skin problems. So, madami ho ang kakakita po nitong mga posibleng mag-cause ng harm sa ating mga health. So, hopefully, sana ho talagang maipasa natin yung ginagawa ho natin para naman makatulong tayo sa mga, hindi lang sa mga kabataan, syempre sa general public, sa mga posibleng epekto po nitong vape at ng sigarilyo. Dr. Jalice Jaja Cayabyaba, City Councilor po, at maraming salamat po, Doc Consi. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din ho, Sir Mark, sa pagpapon sa interview na ito. Good morning po. Yan po ang ating pong panayam kay Councilor Dr. Jalice Jaja Cayabyaba. Okay, mas malinaw po idol konsihal na po at doktor po ang nagsabi po may epekto ito pong vaping po sa ating pong katawan, sa ating baga. Idol, sa bago po mag-RMN News Nationwide, the sound of the nation, narito muna po ang ating pong iroleta muna sa ating pong mga idol po natin na ngayon po ay talagang ano po dito, nag-aabang din, mananalo po ng kanilang libreng limited edition po na IFM mug. Narito po. Gising na! Balita na! Ready na ba yung ating iroleta? Ngayon, andyan yung mga pangalan ng mga idol natin. Good morning muna kay Idol Crisanto Salcedo. Si Arnel Mejia, sabi niya sana manalo na po si Wo Aini para makaalis na dito sa Pilipinas. Babalik na talaga daw siya sa linggo ayan medyo ngayon kasi may mga nanalo na yung mga iba si Idol Wo Aini, nailagay mo na rin. Nag-hashtag na rin siya Alaminos Yan, si Olinada. Yan. Na talagang gusto ring manalo ng ating pong IFM limited edition na maga. Si Ate Rose Doria. Oo, na gusto rin na manalo din ng mug din. Kasi yung isang Rose nanalo na di ba? Sige, bago mag-RMN News Nationwide, the sound of the nation, ay pakita na natin ang ating iroleta. At tignan po natin kung sino po ang mananalo po ngayong araw po ng Friday. Ayan na. Okay, i-spin mo na, Idol Matthew.